Oh, muna siya si Katrina. Naamay sa Queenstown ron. Be, nata sa Queenstown, be? Klaro, ana. Ha? Nindot pati, oh, si Jo. First time niya diri. Nga nakaari siya, og Queenstown. Muna iyang guwapo nga bana. Si Mateo Fabius. Oh. Kana. Oh. Nawagtang ang filter. Tuwa sa kuan, tuwa sa kanang tuwa sa lens nga kuan. Dutos Queenstown, no? Meron na rin kayo yan. May pala eh. Sila matagal na sila. 3 years na sila. Abay, smile mo di, abay. Raise your hands, bro. Alis na kasi ako bukas eh. Kaya sabi ko sa mga mo, mag-shop na kayo. Yan, meron tayo. Sama mo tayo. Eto. Ayan. Para may, baka punta ako doon din eh. Makita ko kayo ulit. Sige.